Hi guys, we will be unboxing this phone, LENOVO S5 Pro. Yan. Kaka-charge lang nito guys. 53% siya. Tapos chinarge ko mga 2 hours siya natapos para mag full charge. Tingnan natin kung okay. Sa Lazada ko to nabili guys. Link ko na lang sa description guys kung sinong seller yung nabilhan ko. Ay, yan, hard siya. Sarap natin. So, just na. Wala support guys. Not image, connecting, creating IP address. Try natin i-transfer yung setup natin sa lumang cellphone sa bagong cellphone para ma-carry over lang niya yung lahat ng accounts sa luma. Type setup. Okay Google, set up my device. Okay Google, set up my device. Ayaw niyang gumana. Subukan natin ang ibang paraan to copy the data from the old phone to this new Lenovo. Ito na lang yung sign in natin yung Google account natin. Did you sign in? Yan. Okay na siya. Na-restore na siya ng data from the Google account to this Android phone. Play Store. YouTube. So, ito yung kanyang specs. Octa-core siya, 1.8 GHz. Internal memory is 64 GB. 52.18 yung kanyang usable. Tapos, ang RAM niya ay 6. Ayaw mag-focus. Pasensya na guys. Ayan.
yung kanyang service home number, Android 8.1, medyo luma-luma siya pero okay pa rin yan. Install natin ang nilalaro ng aking anakin. Ayan. PUBG Mobile Lite. Waiting for download. Tagal na rin siyang hindi nakapag live stream kasi itong luma niyang phone, matagal din to. Cloud phone Excite Prime Pro. Matagal din niya itong nagamit. Ayan o. Gasgas na. Asan na year din? 2016? No? Okay pa naman siya. Pang browse, Facebook, YouTube, pero pang gamings, naglalag na talaga siya. Hindi na pala tayo manual install kasi nilagin natin yung account na ginamit natin dito, so siya na bahala. Na-pick up niya lahat ng apps na ginagamit ng anak ko. So, updating pa siya. Update, pending 16 up. Yan. Antayin mo natin game. Hindi na tamag cancel na natin yung PUBG Lite. Cancel na natin na siya. Ugo siya ng app niya. Okay, naaraman siya. Install naman siya. Na completing setup. Installed 1 out of 16, so you have to wait. So all your data from your old phone will be available on this phone. Majority games sa Japon ko diha. Yeah, same account. Okay guys, balikan namin kayo mamaya habang nag-a-update itong bagong phone. May lumabas ding updates nung ikinonect ko siya sa Wi-Fi. Yan, updated version. Nadidetect niya kung merong mga recent updates for Lenovo. Install natin guys. Setup muna natin siya guys. Yan, nag-update siya ng kanyang blue Lenovo device update. Yan, katatapos lang niya mag-update ng device for Lenovo device. Yan, tapos na siya. Lagay ko tatapusin niya pa yung mga installations. Yan, continue or completing setup. Installed 6 out of 16 applications. Ang dami mong apps Kasi muna natin siya. Na-detect lang niya ang date and time sa server. Update completed. Ayan update completed. Finish setting up Lenovo. Add fingerprint. Wag lang munang fingerprint. Set up mo na lang yan next time. Pwede naman guys hindi set up yung fingerprint. Hindi ko muna sinet up. Siya na bahala. Lahat. Yan. 11 out of 16. Wala pa mo siya kauman.
Inuna niya pa yung mga services. So, excited ang may-ari, guys. Ayan, 14 out of 60 na ang kanyang na-install. Fail yung kanyang game kasi kanina, 'di ba? Sinubukan natin siyang install manually. Kaya nag-fail. So, pag kayo guys, hayaan nyo lang siya mag-install. Installing ng PUBG Mobile Lite. Follow naman kayo guys sa live streaming page ng aking anak, visit John Rafael Joseph on Facebook for his live stream games. Mostly are PUBG Mobile Lite. Sa box niya guys, meron siyang adapter. Tapos ganito yung end niya. Yung saksakan sa amin, pwede namang magamit yung ganito lang as is. Or you can buy an extension para maging flat siya. Kasi round siya. Bilhan nyo lang ng ganito. Para pwede na. Yan. Tapos, ang kasama din niya ay ito. Yung kanyang cable. Type-C yata ang tawag dito sa cable na to. Ayan. Ganyan. Tapos, sa box niya, ayan. May pinadalang invoice or receipt. Tapos, guide. Ayan. Kung ano yung mga ano niya. Manual. Tapos merong pang eject for SIM and memory card. Yun lang ang kasama sa purchase. Ayan, try natin siyang i-log sa Facebook Gaming. Try natin for streaming PUBG Mobile Lite. Setup ko muna guys. Hi guys. Play na PUBG Mobile Lite. Try niya na guys sa sa PUBG Lite. Be. May update. May update. Yes, Mas naman update. I'm back guys with a new phone. Basang dili na mag-lag. I'm back guys. Try niya guys kung wala bang wala yan. 6 gig naman ang RAM niya. Smooth kayo. Wala na yung bagong map dong. Kita ka. Careful baka wala po na siya. Pero lagi yung quality. Wala pala siyang kasamang tempered glass guys, tsaka yung cover, back cover, kailangan pang bilhan. So yan lang naman yung game na nilalaro niya. Hindi namin siya matitest. Baguhan ko. Nabaguhan. Uy, naninibago daw siya guys. Baguhan man ko. Follow naman his page guys on Facebook. It's John Rafael Joseph. Please follow. Wala pa man din naka-start ang match. Wala pa din naka-start. Excited man ka.
Huwag pa ma-register na ito much. Hi, Amit Kumar. The blue team has scored for the Hi. first time. Hi, Amit. Aw. Hi, Amit Kumar. Mag-1 gid ko. I'm back. He's back with a new phone. Getting used to it. It's a LENOVO S5 Pro. Maayo mga. Last niyang live stream was June 25, I guess. So yun guys, yun lang po ang aming unboxing and setup of LENOVO S5 Pro. Bye guys, parang maglalaro na siya. Bye-bye. Ayan, naglalaro na siya. Thanks for watching. Thanks for watching, guys. Famosa, el mundo tiene